Hi, Sean! Hello po. Ayan. Sige, Sean, kwentuhan mo na ako ano maipaglilingkod ko sa iyo, love, at napatawag po sa usapang LDR. Ano po, kanina po is nakita ko po yung dati ko pong ex. Kasama ko yung girlfriend ko po. Di ko siya po malapitan kasi po kasama ko po siya. Tapos nagtanong po sa akin kung sino daw yung babae. Sinabi ko na lang po, kaibigan ko po. Ayun po, nausap, kinakabahan po ako. Mm, Sasabihin ko yung totoo po sa kanya. Nagtago Oh, po ako bakit ng naman hindi? Ex mo ikaw na po. siya, 'di ba, love? Oo po. Oh, bakit kinakabahan kang sabihin sa kanya yung totoo at ba't mo itinanggi yung current girlfriend mo? Ano po, matagal-tagal ko na po siya hindi ko sinasabi yung totoo po sa kanya. Bakit? Na, na may ano po ako, may, may dating karelasyon kasi may gusto po rin sa akin po ngayon. Ano Dati no, kong ex sorry? po. Yung dati ko pong ex. Hmm. Meron pong gusto. May feeling pa po sa akin. Okay. Ngayon po, ayun, nagpaparamdam po sa akin is pumunta po yung sa bahay ko po na nandito daw yung girlfriend ko. Sabi ko wala po. Tapos na ano na ano ako na ito dito. Nagulo ako, na ano po ako, nabigla po ako sa sinabi niya. Tapos nung time na yun is nag-text yung girlfriend ko po. Pupunta daw siya. Ginawa ko, pinalis ko na lang po yung ex ko po dati. Ayun. Ano po, na salubungan niyo po yung babae. Eh, ano po ako, nagkiselos po sa akin. Kung totoo po talaga. Na kaibigan ko talaga. Yun po, Okay. At ano ko po tapos, siya. Na ano po, ah, nag-away po kasi kami ngayon. Dahil nag-away po kayo doon sa nino? yung girlfriend ko po. Okay. Ayun po, nagtatalo-talo kami doon dahil sa ex ko po. Okay. So, Ngayon po, hindi ko po alam kung sasabihin ko po talaga na may, may dati pong nakaraan na may gusto po rin ako sa kanya. okay. So, right now, mas importante sa yung ex mo kesa sa current girlfriend mo. Opo, kasi yung ano po, problema po sa girlfriend ko po ngayon is nakita ko rin po siya na may kasama po. Hindi ko alam kung kaibigan niya or pinsan niya po. Ayun po, nag-iisip po ako ng masama po. Pero rason ba yon para lokohin mo siya? Rason ba yon para pagsinungalingan mo siya? Rason ba yon para itanggi mo siya sa ex mo? Hindi po. Kasi Hmm, alam ko naman po na mali po yung ginagawa ko. yan. Ang ang ano lang po, siya po yung nauna, hindi po ako. Di ka Nakikisama nga ko po sure siya. eh. 'Di ba? Kung it bothers you na meron siyang kasamang iba, you should have asked the question, kuya. Sana kinonfront mo, hindi yung gumaganti ka. Kasi that won't solve anything eh. Kasi tignan mo yung sarili mo ngayon, Sean, 'di ba? Mas problemado ka ngayon, mas masakit yung ulo mo Opo. ngayon kasi parang dalawang babae yung pinagtataguan mo ng katotohanan, 'di Opo. ba? Kaso nga po is di nga po sinasabi yung totoo Eh kung baka paano naman kasi nangyari. wala. Hindi naman porket ginagawa mo, isisisi mo sa kanya. Hindi naman porket ginagawa mo, ibabato mo din sa kanya. 'Di ba? Hindi ka naman sure sa nakita mo, hindi mo nga alam kung sino talaga yung kasama niya eh. Love, hindi porket nagagawa mong magkaroon ng iba, hindi porket nagagawa mong itanggi siya, hindi porket lumalandi ka sa iba, ibig sabihin, yung girlfriend mo, gagawin din yun sa'yo. Huwag mong ibato sa kanya yung kasalanan mo. Ang kasalanan mo ay kasalanan mo. Iyo lang yun, ang kinin mo yun. Huwag mong ibato yan sa girlfriend mo. Right now, ang pagtuunan mo ng pansin, hindi yung mga bagay-bagay na wala kang proof. Kasi meron kang problema na mas malaki.
Yun ay yung girlfriend mo dati, bumabalik sa'yo at napapaasa mo, tapos meron kang current girlfriend na akala niya siya lang sa buhay mo. Yun ang problema mo, love. Baka yun po kasi bihira lang po kasi makasama po siya. Bihira lang po. Sino? Yung girlfriend ko po. Girlfriend ko po. Girlfriend mo o girlfriend mo dati? Alin doon? Sino doon ang madalang? Girlfriend ko po ngayon. Tapos yung dati po is ngayon lang po siya may time sa akin. Na ano po ako, nasaktan pa ako sa mga sinasabi niyo po sa akin. Sean, Na, ganito, no? Dude, intindihin mo ko. Huwag mong hanapan ng butas yung babae para i-justify yung ginagawa mo sa kanya. Huwag mong gawin yan, dude. Nakakabobo yung ginagawa mong yan. Mali yan. Kung meron kang problema sa relationship ninyong dalawa, kausapin mo siya. Ayusin yung dalawa. Hindi yung hinahanapan mo siya ng butas, hinahanapan mo siya ng mali, hinahanapan mo ng excuse yung mga ginagawa mo sa kanya para lang masabi na valid yung ginagawa mo na, kaya naman ako ganito kasi ganyan siya sa akin. Kaya naman ako ganito kasi nauna siya eh. Kaya naman ako ganito kasi wala siyang time sa akin eh. Gina-justify mo yung mali mong ginagawa eh. Maganda na't inamin mo eh. Nung umpisa na ikaw yung may mali. Pero wag mong ibato ngayon sa girlfriend mo. Yung problema mong yan. Kasi kung meron kayong problema at hindi na talaga maayos yung relationship ninyo, di sana bumitaw ka. Before ka lumandi sa iba, yun yung tama. Kaya wag mo i-justify, dude. Do not even try to justify yung ginagawa mong kamalian sa girlfriend mo. Dahil na ang dami-dami mong nakikita, bigla na lang ang dami-dami mong nakikita ang pangit sa kanya. Kasi bumabalik na yung ex mo. 'Di ba? Parang napaka-timing naman yata, very timely, na nakita mo lahat ng kamalian niya kung kailan bumabalik yung ex mo sa'yo. 'Di ba? Oo, wag mong gawin yan, love. Kasi sa totoo lang, ang pangit. Ang pangit pakinggan at ang pangit para sa'yo. Para kang playboy na hindi mo maitanggi. Para kang isda na nahuli na sa sariling bibig. Kumikisay-kisay pa. Naiintindihan mo ko, Sean? Opo. Oo, ganito gawin mo, mahal. Isipin mo munang mabuti. Sino ba mas mahal ko? Sino ba ang gusto kong manatili sa buhay ko? Yung ex ko o yung current girlfriend ko? Tapos, habang ginagawa ko yon, sasabihin ko muna dun sa ex ko, wait lang may iniisip ako eh. Dun sa girlfriend mo, wait lang time out muna, pause. Nahihirapan ako sa sitwasyon natin eh. Ganun muna, tas gamitin mo yung time na yon para mag-isip kung sinong gusto mo. Ngayon, kapag nakapili ka na ng gusto mo, pakawalan mo yung isa. Huwag mo silang pagsabayin kasi hindi mo ikatutuwa yan, promise. Hindi nakakagwapo yan. Mukha lang siyang nakakagwapo pero hindi. Kasi pag nalaman niyang dalawang yan, kung ano ginagawa mo sa kanila, kahit ba sila pa may mali, kahit ba meron silang kapintasan, kahit ba meron silang kakulangan, iiwan ka niyan at ikaw pa rin ang mali. Kasi hindi ka din perfection eh. Meron ka ding kakulangan. Meron ka ding imperfections. Meron ding mali sa'yo. Pero hindi nila yun ginagawang rason para humanap ng ibang ipapalit sa'yo. Naintindihan mo ko, love? Opo. So, meron ka pa bang tanong sa akin, mahal? Yun nga po. Tapos yung mga lang po. Tapos yung mga sabi-sabi po ng mga kaibigan ko po. Nakita niyo daw yung mga kaibigan ko. Kaibigan nga, may yung girlfriend ko daw may kasama. Ayun na naman tayo. Di ko na po siya, di na ako naniniwala sa mga sinasabi ng mga kaibigan ko. Ang ko lang po, baka lang, is mga classmate niya, okay lang po sa akin yun. Tapos nagkita po kami. Tapos pumunta po kami sa mall. Po kami nakita. Tapos nung na doon na po siya sa may taas po. Nag-usap po kami. Ayun, kinausap po siya ng maayos. Tapos sabi ko po sa kanya, nagsiselos ako sa mga sinasabi mong lalaki kung sino-sino.
yung mga sinasabi sa mga kaibigan ko, totoo ba yun? Sabi, "Di siya nakaimik na maayos po. So yung ano po, yung rason niya po, ano lang daw, kaibigan daw. Sabi ko, kaibigan, bakit isa lang? Hindi, kasi ganyan-ganyan na, may assignment daw siya. Sabi ko, tapos inisbestikan ko po sa mga kaibigan ko po. Ang ano lang po, ang problema po sa kanya is nagsisinungaling po. Nagsisinungaling po siya. Ayun po. Yun yung ano ko po, yung rason ko po sa kanya. Yung tinatanong ko sa kanya. Hindi niya naman sagot po. Love, kung ganyan na yung nararamdaman mo, sabi ko nga sa'yo, hindi niyan ma-justify yung ginagawa mo ngayong itinanggi mo siya sa iba. Tapos nakikipag-usap ka pa sa ex mo, kahit alam mo na yung ex mo bumabalik sa'yo, nakikipag-communicate ka pa. Ikaw na nga din nagsabi kanina, may nararamdaman ka pa sa ex mo. You cannot use those stories to justify what you are doing. Uulitin ko kuya, hindi mo pwedeng gamitin yung mga storya mong yan ngayon para gawing tama yung ginagawa mong mali sa kanya. Never maisasaayos ng isang mali ang isa pang mali. Kung sa tingin mo niloloko ka ng girlfriend mo, break up with your girlfriend. Makipag-break ka sa kanya ng diretsyo. Wag mo silang pagsabayan kasi never ka magiging tama dyan, kuya. Never ka makikitaan ng mga tao dyan na, hindi, may rason siya kung ba't siya nakipag-break. Hindi nila yung makikita. Nagagantihan lang kayo yan lang yung makikita nila. O kaya naman, ang makikita lang nila, ginagawa na lang niya yung rason para maging tama yung pangangaliwa niya. Which is yung nakikita ko ngayon. So stop. Kung sa tingin mo niloloko ka ng girlfriend mo, break up with your girlfriend. Ikaw na magsabi sa kanya na hindi ko nagugustuhan yung mga part na nagsisinungaling ka sa akin. Yung nahuhuli na kita, hindi at nagdi-deny ka pa. Ang dami ko nang nakita, ang dami ko nang narinig, lahat yun di ko pinakinggan kasi gusto kitang tanungin ng diretso pero ikaw mismo kasi nagsisinungaling ka sa akin, nakikita ko yun. So, kung ganyan lang din naman at nagsisinungaling ka sa akin, itigil na lang natin tong relationship natin to. Tapos, kuya, saka mo isipin yun sa ex mo ngayong bumabalik. Kesa pinagsasabay mo sila. Kasi yung isa nga di mo maiayos eh. Kukuha ka pa ng isang batong ipupukpok sa ulo mo. Hindi lalo ka na problema. Naiintindihan mo ko, love? Opo. Oo. So, Sean, ganun ha. Ano tayo? By parts. Kumbaga, kung ito ay storya sa libro, hindi mo dapat pagsabayin yung dalawang storya kasi malilito ka eh. Hindi mo na naiintindihan yung mga storya kasi dalawang libro binabasa mo, isa-isa lang, Chong. Tapusin mo muna yung isa bago mo simulan yung isa. Para hindi sila naghahalo, para hindi labo-labo, at para hindi magulo. Naiintindihan, Sean? Opo. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin, unahin na muna natin yun sa ex mo. Yung ex mong bumabalik sa'yo ka mo. Anong gusto mong sabihin sa kanya? Hmm, sana, um, wala pa akong masabi sa kanya. Na ano pa ako. Baka marinig pa ng mga ano ko, ng mga kaibigan ko po. Mas takot ka pa sa kaibigan mo, no? Kaysa sa jowa mo, tsaka sa ex mo, no? Opo. Oo, ganda niyan. Ano man gusto mo sabihin sa jowa mo? Kaibigan mo na lang kaya jowain mo. Total, mas bet Hindi mo po. sila. Sa jowa mo, anong gusto mo sabihin sa kanya? Sorry sa mga na gawa ko. Tapos sa mga mga iniisip kong mali. Tapos yung mga sinasabi ng mga kaibigan ko. Tapos yung mga babas-bawas ko na yung pagsiselos ko. So, yun lang po. Love, ganito, no? I-identify mo muna, Sean, kung gusto mo bang ipagpatuloy itong relationship na to o hindi. Huwag mong pagsabayin. Huwag mo sa akin sabihin na parang magbabago ka para sa girlfriend mo, pero andun yung ex mo as reserba. Andun yung part na hindi mo pa rin talaga sinasabi sa ex mo na may girlfriend ka. Don't do that, dude. Huwag mong gawin yan. Nakakababa ng pagkatao yan. If I were you, be honest to yourself. If hindi ka na sure kung mahal mo pa yung current girlfriend mo, then just say it. Na hindi na po ako sure kasi kung mahal ko pa siya. So take time. Mag-isip ka ng mabuti, o 'di ba? Huwag ka munang umariba sa relationship nyo, huwag ka muna mangako na magbabago ka, huwag ka muna mangako na titigil-tigilan mo yung pagsiselos mo, huwag kang mangako ng galing sa ilong, Sean.
Kasi right now, yun yung mga pangako mo sa akin eh. Galing sa ilong. Sinasabi mo yung mga bagay na kailangan kong marinig. Huwag ganon. Sabihin mo yung mga bagay na tunay mong nararamdaman. Magpakatotoo ka sa sarili mo, dude. Kung nalilito ka na, kung hindi ka na masaya, kung talagang mahal mo pa yung ex mo, be true to yourself. Ikaw lang makakatulong sa sarili mo ngayon. You have to stop playing both games. You have to concentrate in one game only, and that's the game of your head. Or game above your head. Opo. Naiintindihan mo ko, love? Isipin mo muna kung gusto mo pang ituloy yung relationship o hindi bago ka mangako ng kung ano-ano, ha? Opo. Sige, maraming salamat, Sean, sa pagtawag sa usapang LDR. Ingat ka lagi, Salamat. love. Bye! Ay, pag-ibig na kay pusok. Kabisyo, wag mapusok. O, di ba? I mean, naiintindihan ko kung meron kayong past, sabihin na natin, past relationship na you are still not over with. Naiintindihan ko naman na maybe you are just trying na to make something out of it. You are trying to rekindle the old fire. O kaya naman ito ay pag-iibigang naudlot and now is the perfect time to continue it. Naiintindihan ko yon. Yung past lovers coming back, siguro you are the type of person na hindi pa talaga fully moved on sa nakaraan mo. So yes, it's possible na pwede mo siyang tanggapin. Pero not in this type of situation na meron ka ng girlfriend. O di ba? Medyo pag-separatein mo naman sila. Wag mo silang pagsabayin. And on top of it all, wag mong i-justify yung pakikipag-communicate mo sa ex mo just because you're having troubles with your current relationship. Just as we cannot justify yung paglandi mo, pagkuha mo ng comfort, pagpuno mo ng mga pagkukulang ng current mo sa ibang tao. It's still, still cheating din yun kasi. Pangangaliwa pa din kasi yun eh. Pinababango mo lang, ginajustify mo lang, nagrarason ka lang. Pero cheating pa din yun, pangangaliwa pa din yun. So if I were you, para hindi ka lalong mamoblema sa sitwasyon mo, wag mong pagsabayin, isa-isa lang. O di ba? Wag ka magmadali. Hindi ka naman mauubusan ng babae. If you think you are no longer in love with your current relationship or if you think na yung problems and issues ninyo hindi na talaga ma-resolve, then just let go of that relationship. Sabihin mo sa kanya, I'm done. Pasensya na. Hindi ko na kaya. Pasensya na, hindi ko na kayang ituloy, or pasensya na, right now nalilito talaga ako, I don't know what to do. So can we put a pause into this one while I think about it, while pinag-iisipan ko siya. If you wanna go sa paghingi ko ng pause, that's your choice. I'm giving you that option, or I'm giving you that right. Even though hindi ko naman kailangan ibigay yun sa'yo. Kung gusto mong umalis dahil humingi ako ng pause, it's okay. It's your right eh. Karapatan mo yun eh. But right now kasi I don't wanna go through something I am no longer sure of. Ganon.